Broensis, ayan na, bago po ang lahat nais ko pong batiin ng happy birthday yung mama ni Ma'am Nicole. Sila po yung naging guest namin kahapon, November 19, 2023. Ayan. At maraming salamat din kay Ma'am Nicole doon sa pagkain, na napakasarap na pagkain na binigay po ninyo sa akin, at saka doon sa TIP po. Ayan, Ma'am Nicole. Maraming salamat po sa inyo. At maraming salamat din sa catering. Ayan, kay Michael. Yung kanyang napakabait na mga tao. Ayan. Bali, binigyan din nila ako ng pagkain. Ayan. So, Ma'am Nicole at sa mama mo, yan, God bless po sa inyong dalawa. At pagpalain pa po kayo ng Panginoon para po meron pa po kayong mga i-share na mga blessing sa mga tao. Ayan. God bless po, Ma'am Nicole and Madam.